Hi guys, amazing life to all. Welcome to Amazing LV TV. Ito yung ating no rice lunch. So meron tayong tokwa for 25 pesos. Sa akin ko binili. Ito naman dito sa Andox for 119 pesos. Yan yung price niya. Tapos bumili tayo ng drink. Malunggay, okra, and luya. Ayan. So, let's eat, guys.